don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para ma-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page, links in the description. And tulungan nyo din po sana kung ma-reach ko yung aking goal na magkaroon ng 2,250 subscribers. So ngayon po meron na akong 1,280 subscribers at sana po ma-reach ko din yung goal na 4,000 watch hours. So sa ngayon naman po ay meron akong 442 watch hours. So, see you. Hello guys, so ito, panibagong video na naman, panibagong matutunan nyo na naman mula sa akin. So, kayo ba'y naghahanap ng trabaho? Hindi nyo na kailangan lumabas ng bahay. So, ito ay online. So, tuturo ko sa inyo muna dito sa ating part 1 kung paano muna mag-register at saka mag-apply. And then, abangan nyo yung ating part 2. So, sa part 2, yung mga requirements, so ituturo ko din sa inyo. Ito ay legit, binalita naman to sa TV itong site na ito. So, hindi kayo mag-aalala kasi hindi kayo matatakot na baka ito ay scam or kung ano man. So, hindi kayo maluloko nito kasi totoo po ito. So, itong video nito ay patok para dun sa mga eduk yung course kasi related po ito sa inyong applyan dito sa video na ito. So, tara, panoodin na natin. So, ang una nyo gagawin, so mag-open kayo ng Google Chrome and then tatype nyo yung 51 Talk. And then click natin itong site nila. So yan, 51talk.ph. And then dito, so mag-fill up muna kayo. So example lang ulit yung gagawin natin. So for example, then open tayo ng notepad para sa pag-list natin ng information natin. For example, ayan. So first name ninyo, halimbawa si Sample, ito, si Sample. So, panggitna ko ay JFBA only. Ayan. And then dito, yung email address nyo. So, sample only 2020. So, dahil para dito ay nakaregister na yung inyong email. So, ang ilalagay ko ay pk_sap@yahoo.com. And then, yung cellphone number natin. So, kailangan may cellphone number din tayo. So, for example, ang ilalagay ko ay itong phone number na isa kong cellphone. So, 0951 519245212. So, for example lang yun And then, ang password natin, so, sample only 2020. Try natin. New. Ayan. Show natin. Ayan yung password natin. Then, click natin yung sign up. So, sign format error. So, pagka ganito, hahanapin nyo lamang yung error. So, kaya may problema. So, sample. Palitan natin yung name natin kasi baka doon nagkakaproblema. Ample na lang. Ample. Try natin. Sign up. So, ayaw pa rin yata. Ayun, okay na. So, diba sabi ko sa inyo. Kasi sample lang yun eh. So, hindi siya tinanggap. So, ample yung ating ano. So, for example, mail. So, date of birth. So, ilalagay ko dito. Palitan muna natin yung year, syempre. 2000. And then, December. Oops, sorry, sala. So, January 25. So, release na natin yan. Kunwari lang. Para alam natin yung information na nilalagay natin. January 25, 2000. And then address natin. So, gamitin natin yung address natin dito sa yan. Then city. So, nakiklik to dito. So, nakakapili.
So, ayaw lang yung lumabas ngayon. Pero alam ko, ayan. So, for example, Quezon. So, copy din natin yan. And then, kailangan po ba natin i-get yung verification code. So, habang nagpifill up tayo, ito natin yung ating Yahoo Mail. And then, so, habang nag-open yan, ito yung mga kailangan nyo. So, degree. Kung may degree ba kayo, so, for example, ako college graduate ako pero wala akong degree. Then, dito, kailangan nyo mag-enter ng dapat yung school na mismo nakalagay dito. So, for example, may school, naranasan ko pala dito, yung school ko is hindi naka-register dito sa anong to, mga nakalist dito. So, hindi ako makapag-apply. Pero try ko na lang din. So, for example lang naman to. So, lagay na lang tayo kahit anong nakalagay dito. Palagay natin Lasal. Ayaw. So, ano pa tayo ng iba? Okay. So, palagay natin Access Computer College tayo nagtapos. Ang course natin ng major. So, yan, pipili din kayo. So, sobrang dami nito. Ang pinili ko lang dun sa akin ay commerce lang. And then, Skype ID. So, halimbawa, kailangan nyo na Skype ID. So, kung meron kayo, lagay nyo dito. So, kung halimbawa wala, lagay ko NA. So, NA. And then, click na natin yung set. Ay, ayaw. So, wala. Wag na natin lagyan ito ng fill up. Skype ID. So, yan. Wala kasi tayong Skype ID. So, nan yung ilagay natin. Yun, yung verification code. So, i-verify nyo yan. So, hit nyo tong get verification code. And then yan. Meron dyan ng timer. So, ang nangyari dyan guys, late yan, late. So, kahit matapos to, itong seconds dito, so pwede pa rin yan. So, hintayin lang natin na dumating kasi alam ko matagal talagang dumating yun kasi na-try ko na nga ito before. So, ayan, wala pa rin dumadating sa atin na verification code. So, ilang minuto na yung nakalipas. So, yan, 6:25 PM. So, yung naranasan ko dati is parang 10 minutes to 15 minutes yata ako naghintay. More or less lang yun, estimate lang yun. Pero dumating pa rin naman. So, kahit naman na late, so, yung verification code, pwede mo pa rin ilagay dito. So, yan, hintayin ko na lang ulit. So, update ko kayo sa sunod na video nito. So, ito guys, dumating na pala siya. So, 6:28 PM na ngayon. Pag sa Yahoo Mail, so, Yahoo Mail lang to ha. Kasi yung tinry ko nung una is Gmail. So, late dumating. Ngayon, Yahoo Mail naman yung tinest ko. So, pag dito pala, pag Yahoo Mail ang gamit nyo, so, dito yan pumupunta sa spam. I-check nyo yung spam ninyo. Ayan, chinek ko yung spam ko. Kasi, natandaan ko, pag minsan kasi may message na dumadating, sa spam siya, dumediretso. Yan o, 6:22 PM pa lang pala, dumating na. So, open natin yung verification code. So, ito yon. Ayan. So, naglalas naman yung code nyo for 30 minutes. Kaya, di ba sabi ko sa inyo, pwede pa rin yan. So, yan, okay na. Nalagay na natin yung verification code. So, click natin yung set interview. So, updated successfully na. So, pipili kayo. So, ngayon, June 19. So, kung gusto natin, June 20. So, full na yata sila June 20. Kasi bukas yun. So, pagpalagay natin na, wala ko, open naman sila ng 8 AM to 8 PM. So, ayan, no? 8:30 PM pa. So, for example lang, so, kailangan natin mag-schedule para mapakita ko sa inyo. So, sana, sorry, 51 to kasi sample lang naman to. 12:30 PM. So, submit natin. Yan, the reservation has been completed. Ngayon, ito yung lalabas sa inyo. Ayan, I am Paul. Ayan na. Ito na yung sample schedule ninyo. Ayan. And then sa email, may dadating din sa email. So, check na natin. So, wala. Pwede natin sa spam.
check natin. So, walang dumating. So, ano ko may dumadating dyan kasi sa Gmail ko may dumating. So, kung dito wala, okay lang yan. And then, double check lang ulit. And then ito, yung isa pang mahalaga, interview reminder. So, please be available to take the interview's call within the scheduled time frame. Number 2, please speak audibly using the English language. So, number 3, an interviewer will call you within the indicated period of time. Number 4, if you have any questions, please contact 51 Talk at, ito yung number nila, mobile calls and SMS. So, ito yung para sa Globe, for Global and for Smart, ayan, at saka sa Skype, ayan. And then, Monday to Sunday yan, 9 a.m. to 9 p.m. Or, send an email to careers@51talk.com. Thank you for watching. See you on my next video.